The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakakwento sa illegal na droga ating sinagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisahan na natin ang ating tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, kasama natin ngayon si Aiza Pertiz. Siya ay dumulog sa ating tanggapan upang humingi ng tulong dahil ang kanyang dating kinakasama raw ay patuloy pa rin sa pananakot. Ayan, magandang hapon sa iyo, Aiza. Oo. So, pwede mo bang makikwento sa amin sino itong dati mong kinakasama na patuloy pa rin sa pananakot sa iyo? Faisal alias Galmalik po. Ano pangalan? Faisal alias Galmalik. Paisan Alias Galmalik. alias Galmalik. Galmalik. Ano ito? Muslim ba ito? Muslim po. Okay, Muslim. So, saang paraan na ikaw ay tinatakot nitong si Aiza, ay itong dati mong kinakasama Aiza? Personal, Sa text, personal po. o tawag? Personal po kasi pinuntahan po ko niyan sa tabon-tabon po. Sinugod po ako doon. Tapos dire-diretso pumasok sa bahay po nung kalipin ko ngayon. Na kumuha siya ng patalim. Tapos sabi niya, hindi ka dyan babangon sa hinihigaan mo kung gusto mo dumanak yung dugo mo dyan. So Yun ibig po ang sabihin, sabi Aiza, niya sa ngayon akin. meron ka ng ibang kinakasama. Opo. So etong dati mong kinakasama ay pumasok lang doon sa Opo, wala po tinitirahan yan. niyo Naka-duty ngayon. po yan. Yung bago ko. Tapos siya, ako lang po nasa bahay. Kaya dire-diretso po siyang pumasok. Kailan ba ito nangyari? Nitong buwan lamang, nitong nakaraang linggo, Noong nakaraang buwan po. nakaraang buwan. Ilang beses ba ikaw na tinatakot nitong dati mong kinakasama? Lagi po ko niyang tinatakot. Nung nagsasama po kami niya, nung tinakot po ko niyan. Tapos sabi niya, gusto mo patayin na lang kita, sabi niya ganun sa akin. Ano ba yung dahilan niya? Bakit patuloy Selos. pa rin siya sa pananakot? Hindi ko po alam. Selos? Opo, siguro. So, ibig sabihin, hindi pa rin siya makamove on. Siguro. Ano ba yung dahilan? Bakit kayo nagkahiwalay nitong dati mong kinakasama? Sinasaktan po talaga ako niyan. Kaya, umiwalay na po ako. Kasi simula pa po sa Maynila, na doon sa bahay namin. Pero po dinanas ko. Pero nagtiis lang po ako. Tapos nung, syempre, bata pa po ako na asawa niyan. 14 pa lang po ako. 14 ka pa lang Opo. na Naging asawa po niyan. siya ilang taon na noon? 23. 23 at ikaw ay 14. 14 years old. So, malayo yung agwat. Opo. So, meaning to say, batang-bata ka pa that Na time, asawa. nung kayo ay Opo. nagkaroon ng relasyon. Kumusta naman siya dati? Nung una pong pagsama namin, okay naman siya. Pero nung tumatagal na, yun na, sinasaktan niya na ako. Sa tingin mo, ano ba yung mga rason bakit niya sinasaktan? Minsan po minsan sa bata, pag pinapalo niya, syempre grabe po siya mamalo sa bata. Ayoko naman po ng gano'n na kung paluin niya gano'n. Kaya minsan nag-aaway kami minsan sa kung sa ano na lang, nag-aaway. Kahit walang ginagawa na ako ng dahilan, mag-aaway po kami. So, ang rason mo kung bakit hiniwalayan mo itong si Faisal dahil Sinaktan po ako niyan, kaya
Kaya iniwanan ko na po siya. Sinasaktan ka. So, yung ibig sabihin, hindi lang isang beses, hindi lang dalawang beses, kundi maraming beses. Maraming beses po. Okay, so isa yon sa mga dahilan kung bakit may niwalayan. Ano pa? Yun lang po. Tapos, sabi ko sa kanya, nung last time na umalis na talaga ako, sabi ko, huwag mo na akong guluhin kasi may kalipin naman ako, sabi kong ganun. Tapos nagpaalam po ko sa kanya na magtatrabaho ako, pero hindi man ako nagtrabaho talaga. Umalis So, po talaga ako gumawa ka lang ng rason Opo. para makatakas sa Opo, kanya. para tumakas po ko sa kanya kasi ayoko na talaga. Ito Kasi bang pananakit na ginawa sa iyo ni Faisal ay inireport mo sa otoridad? Binatter ko po yan sa barangay. Nagampangan po kami. Saang barangay yon? Kamalig po, kasi doon pa po ako dati. Kamalig, dito na sa Albay? Opo. So, ibig sabihin, pagkagaling nyo sa Manila, Matagal na po kami dito. 8 years na rin po kami dito. okay, lumipat kayo dito sa Kamalig, so nagsama pa rin kayo dito sa Opo, Kamalig. sumunod po yan sa 8 years, so mahabang panahon. Opo. Sa mahabang panahon na yan, tinitiis mo yung pananakit, Opo. yung hindi magandang pagtrato sa'yo, dahil, Nagtis po kasi, sabi ko, may akas po kami. may anak kayo. Opo. Ilan yung anak nyo ni Faisal? 2 po. So, meron kayong 2 anak. Kasal ba kayo? Hindi man po. Hindi. So, tiniis mo ang lahat ng yon dahil meron kayong Anak. Pero 2 tapos sabi anak. ko sa kanya, bigyan ka dyan. Sabi ko, magbago ka lang. Pero sabi ko, pag ganun pa rin ang ugali mo, wag mo na akong sisihin. Sabi ko, nasi mo na yun para Sabi ko ganun sa kanya, ayoko na. Kasi ilang beses na kitang binigyan ng pagkakataon na magbago. Wala naman, ayaw mo. Okay. Sabi ko, Ilang taon kayong nagsama ni Faisal? 13 years po. 13 years. Opo. So, ilang taon na din kayong hiwalay? 1 year na po mahigit. 1 year na din. Opo. Mahigit. Opo. So, sa loob ng 1 year na yan, saka ka pa lang nagkaroon ng bagong karelasyon. Opo. So, dahil siguro sabi mo, hindi makamove on itong si Faisal, kaya hinahabol sa paraan ng pananakot at pinupuntahan ka pa sa bahay ninyo. Opo. Sinusugod po ako. Ito bang pagpunta niya sa bahay niyo, pinablatter mo din? Opo, binablatter ko po yan sa tabon-tabon kinasa Kamalig po. Okay. So, ano yung sabi ng bago mong karelasyon? Sabi niya, bakit pumasok siya ng ganun, wala ba lang siyang pasintabay? Kasi, kung nandun po yung bagong karelasyon, hindi niya gagawin yun na papasok siya dire-diretso. Kasi, So, meaning, alam ni Faisal na wala sa Opo, nung mga oras na opo, yon, wala. etong bago mong kinakasama. Nababanggit mo meron kayong 2 anak. opo. So, kumusta naman yung relasyon ng 2 mong anak dito sa Yung dati isa mong po, kinakasama? yung isa po, anak ko, nasa mama ko po yon. Pero ang nandito po sa akin, yung bunso ko lang po. So, isa lang yung nasa iyo. Opo. Yung isa, Nasa mama ko po. nasa mama mo. Pero paras pa rin nasa side mo, ano? Opo. Okay. So, yung pinaka-latest na pananakot sa'yo, eto lang na nakaraang linggo. Opo, yung nangyari po yan. Na binabanggit mo na pinapalabas ka at kung Opo. hindi, dadanak daw yung dugo. Opo, sa higaan. Sa Kasi tingin- nakahiga po ako nung nangyari yun. Tapos yung anak ko, binuhat niya bigla, umalis siya. Tapos sabi niya, susundan mo tong anak mo o hindi? Kung di mo to sundan, mamatay kaming 2 nito. Kaya mo sumama. Aside Kaya, doon sa mga pananalita niya, pananakot niya, meron ba siyang hawak ng mga patalim? meron po, kumuha po siya sa bahay. Kumuha siya ng Oo, patalim. pumasok siya dire-diretso sa kusina, kutsilyo agad po kinuha Sa niya. tingin mo ba talagang kayang gawin yun ni Faisal na manakit? Siguro po. Ah, Opo, kaya niya po saktan- yun. Kaya. Opo. Okay. Kasi nagawa niya nga po akong saktan eh. Mhm. So, nung sinabihan ka niya na lumapit ka dito, lumabas ka dyan, mag-usap tayo, sundan mo yung anak mo, ano yung ginawa mo? Sumunod lang po ako sa kanya kasi naano po ko sa anak ko kasi kung ano pong gawin niya. Bata babae po sa anak ko. Kaya sumunod na lang po ako. Tapos bumalik po ako sa bahay kasi nga, sinarado ko pa po yung bahay kasi bukas po. Tapos nauna na po siya, lalabas niya yung anak ko. Tapos may kapitbahay kami doon na nakita siya, sabi niya, ba't dala mo yung anak mo ng dyan sa baba? Sabi nga nun. Sabing, anak ko po to kasi nagloko daw po ako. Tapos sabi nga nun, bakit dala-dala mo yan? Yung pagkasabi niya, hindi na siya nakapag-usap doon, bumalik na siya. Sinundan niya ako. Matanong ko lang bakit alam ni Faisal kung saan yung bago mong bahay? Meron ba Nakita- kayong komunikasyon? Nakita po niya ako doon dati kasi. Kasi dati daw po yan nagtatrabaho doon sa diyan po sa tabon-tabon malapit. Kaya po, nang dumaan po siya doon, bigla niya na ako nakita sa kalsada. Tapos kung saan ako umuwi, nakita po niya. Kasi gilid lang po ng kalsada yung bahay namin. Mhm. Kailan nga kayo ulit nagkahiwalay nitong si Faisal? September po. September nung nakarang taon. Opo. So, kailan ka nakita niya doon sa tabon-tabon? Mga nakalipas 5 months po yun. Doon nag-start ako, tsaka niya ako nakita doon. So, ibig sabihin, taon na rin nakakalipas nung wala na kayong komunikasyon itong Opo. si Faisal. Dati po, napunta po yan sa bahay namin, pero okay lang sa mama ko. Kasi nga po dahil sa mga anak.
Kaya okay lang sa mama ko na pumupunta siya dun sa amin. Pero ganun po yung ginawa niya, hindi na po siya So, nakapunta yung meaning to doon. say, bago pa man kayo nagkahiwalay ni Faisal, doon Nagapun- na kayo Opo. sa bahay na yun? Nagapunta po siya dun sa mama ko. Kaya alam niya yung lokasyon niyo. Opo. Okay. So, aside doon sa pananakot, ano pa yung nararamdaman mo ngayon na parang, meron ka pang kinakatakot aside doon sa pagpunta ni Faisal sa bahay niyo? Opo, meron po kasi baka sabi niya na hindi daw mauulit, baka maulit pa ulit. Sabi niya ganun. Okay. Kung tatanungin kita, sino yung, kung papapiliin kita, no? Eto si Faisal, yung pagmamahal mo ba? Kay Faisal, mas mahigit or dito sa bago mong kinakasama? So bago nga kinakasama po. Sa bagong kinakasama. Ano yung pagkakaiba nila? Mas malayo man pa yung ugali niyan kasi mas maano ya ding siya, di ako nakakaranas ng pananakit diyan. Hindi kayo pinapabayaan. Sa kanya nakakaranas po ako. Okay. So, kung dati mahal mo itong si Faisal ngayon, ano yung nararamdaman mo? Wala naman po. Wala naman po akong naramdaman sa kanya. Galit. Galit po. Okay. So, ang gusto mo ngayong malaman kung bakit kapag ginugulo nitong si Faisal. Opo. Nung araw na pumunta siya sa'yo, wala ba kayong pinag-usapan? Wala man po. Bigla lang po yun. Nagulat nga ako. Kala ko nga po yun ay dumating yung kalibin ko po. Kasi sabi ko, bakit na, nagulat po ako. Siya pa pala yung pumasok bigla. Wala pong pasabi. Sabi ko, hindi ko naman inisip na sukalibin ko yun kasi nasa duty po yun. Sabi ko, di naman uuwi ng maaga yun. Okay. So, bigla na lang pumasok Opo, bigla itong si Faisal. pumasok. So, paano siya umalis? Ano yung nangyari bago siya umalis? Yun nga po, naglalaro yung anak ko, tapos binitbit niya, sabi niya gano'n, o sundan mo to anak mo, kung di mo to sundan, mamamatay kaming dalawa nito. So, yun yung... Pinaharurot niya po yung motor niya. Sumunod ka? Opo, sumunod po ako. Saan? Sa kalsada po. Hanggang doon lang kayo sa kalsada. So, doon sa kalsada, nag-usap na kayo? Hindi po, dinala po niya kami sa Ginubatan, sa bahay po ng kuya ko. Sumama ka sa kanya? Opo, kasi kung di daw po kami pag di ako sasama, silang dalawa ng anak ko ang Okay. Nung nakarating na kayo sa Ginubatan, doon ba yun sa bahay nila? Bahay po ng kuya ko yun dati. So, bahay dati ng kuya mo? Opo. Nandun yung kuya mo? Wala man po. So, kayo lang na tatlo? Opo, Ano kasi yung doon siya napag-usapan? pinatira. Ano yung nangyari nang naandun na kayo sa bahay ni kuya mo? Sabi niya, ligpitin mo itong mga gamit ko. Sabi niya, aalis tayo. Sabi nga ganun. Tatakas ko na lang kayo, lalayo na lang tayo dito. Sabi ko, tapos tinext ko po yung mama ko kasi kinuha po niya yung cellphone ko. Maray po na-text ko yung mama ko bago kinuha niya yung cellphone. Sabi niya ganun, ligpitin mo na yan, dalaan mo na. Naghingi ka baga sa magulang mo ng tulong para sunduin ka? Yun po. Sabi ko, hindi ako humingi ng tulong sa magulang ko. Pero chinat ko na po si mama. Okay. So, ang plano nitong si Faisal ay ilayo kayong mag-ina. Opo. Kasama siya. Opo. So, pagkatapos nun, ano na nangyayari? Yun po, inabutan ako ng mama ko kaya hindi naman po niya kami naalis. So meaning to say, nung pagka-text mo kay mama mo, Opo. sumugod yung mama mo? Opo, sinugod po ng mama. Nadatnan kayo? Opo. So, hindi pa kayo nakaalis? Hindi pa po. Kasi Ano- kaabot pa lang po namin yun sa Ginubatan. Tapos ano na nangyari? Yun lang po. Tapos nagliligpid ako ng gamit, inabutan ko ni mama. Tapos kinuha po ako ni mama, inuwi po ako sa Kamalig. Tapos di na po niya ako yun lang po ang niya. Okay. Hindi kaya, kasi si Faisal gusto pa kayong makasama. So meaning to say, baka gusto lang talaga ni Faisal na mabuo yung pamilya ninyo. Kasi po ako, ayoko naman na po. Kasi puro takot na po ang inano ko sa kanya. Tapos Hindi ganun kita po. masisisi dyan, ano? Opo. Kasi ikaw yung nakaramdam, ikaw yung nakaranas Opo. ng pananakit mula dito sa kamay ni Faisal. Opo. Nung sinasaktan ka nitong si Faisal, ano yung pumapasok sa isip mo? Takot po. Kung Trauma. Opo. Kung babalikan mo, Opo, kung babalikan ko. Kasi baka, hindi na po, ganun ang dinanas namin. Talagang sigurong tutuluyan na kami niya. Kasi, syempre po sa nagloko na po ako. Syempre, di na po yan maalis sa isip niya. Kasi, yan po kung pumapasok pa sa isip mo, yung mga dati mong dinanas sa kanya, naiiyak ka. Opo. Kasi, May times ba na parang pinagdadamot mo itong dalawa mong anak kay Faisal? Hindi man po. Nung time lang po na nangyari na yun, tsaka ko siya, pinagdamot sa kanya. Kasi nga po, baka sabi ko, isipin ko na maulit po ulit pag pinakita ko sa kanya yung mga bata. Kaya, pinaiwas po ako ng mama ko. Ilang taon na itong dalawa mong anak? 1 year in 7 months po yung bunso ko is 6 years old, so panganay ko po. Okay, so mga bata pa, no? Opo. So, syempre, yung pakiramdam ng isang nanay na hindi safe, Opo. eto sa kamay ng kanilang tatay. Okay, so, ngayon, Aisa,
dahil dyan sa kagustuhan mo na malaman kung bakit tinatakot ka, pinupuntahan ka nitong si Faisal. Nasa kabilang linya ngayon ng telepono, itong si Faisal, ano? Alamin natin yung... Okay, so... Kailan mo pala last na nakausap itong si Faisal? Right after nung nangyari, ha? Dinala ka sa ginubatan, nakausap mo pa ba siya noon? Hindi po. So, dinala na kayo ng nanay mo? Opo. Pauwi sa inyo? Opo. Tapos, wala na kayong... Hindi na siya sa kanila pag-usap. Kahit sa telepono, Hindi. wala na. Okay. So ano yung gusto mo? Tapos- Ano yung gusto mo ngayon, Aisa, na mangyari? So, wag niya na kaming guluhin. Sabi ko nga, pabayaan na po niya kami. Yun lang po ang ano ko sa kanya. Yun yung Kung- pakiusap mo Opo. sa kanya. Oo, kung ano, sabi ko lumayo na lang siya. Ano niya. Mhm. Ano sabi ko sa kanya. Kasi sabi Ayaw ko, mo na siyang makita. ayoko na po. Oo. Nakakaramdam ka pa ng takot, trauma ngayon. Opo. Kasi ganun ang ginawa niya. Kung makita mo siya, si Faisal, ano yung unang sasabihin mo sa kanya? Hindi naman po yan sa akin nakakalapit kaya. Hindi na sa'yo makakalapit? Hindi naman po sa akin lumalapit. Kahit nakikita ko po siya. Okay. So, hindi mo alam kung ano yung magiging reaction mo kung makita mo siya. Okay. So, nakita ko yung reaction mo, no, nung nakita mo ngayon si Faisal. Andito ngayon si Faisal. Ay, Faisal, umupo ka. Ayan. So, sabi mo, hindi mo alam kung ano yung magiging reaction mo. Ngayon, nandito si Faisal. Faisal, magandang hapon. Ganang hapon din po, ma'am. Okay. So, bakit sumugod ka ngayon dito, Faisal? Ano yung gusto mong mangyari? Ano yung gusto mong sabihin dito kay Aisa? Ako gusto sabihin sa asawa ko, mahal na mahal pa rin, yun pa rin. Mahal na mahal mo pa rin. Pero bakit ganun yung daan or yung way ng pagpapakita mo ng pagmamahal sa kanya, dinadaan mo lahat sa takot? Okay, makigamit ng... Hindi naman po sa ganun. Ang ginano ko lang kasi, ma'am, yung paalis na ako, sabi ko, gusto ko makasama yung mga bata kahit sandali lang. Ayaw nila. Kaya, yun, pumunta ako doon, kinuha ko. Nung paalis ka na, nakikiusap ka sa kanila na gusto mong makita yung mga anak. Bakit desidido ka na talagang umalis? Okay lang sa iyo talaga? Hindi po ako alis na as in na uwi sa amin, magtatrabaho po. Uh-huh. Okay. So, totoo ba to, Faisal, na pumunta ka sa bahay nila, sinugod mo, tapos tinakot mo at kumuha ka pa ng kutsilyo? Sinabi ko naman mag-aaga pa ba? Sabi ko, pinuntahan ko sila sa bahay niya. Kaya nga, inaamin mo naman na pinuntahan mo. Pero, Yes po. bakit ganun yung paraan na ginawa mo? Ayaw nila ipakuan sa akin eh. Siyempre, anak ko yung gusto ko makita sa kauli-ulian. Matagal ba akong kabalik? So, ang pinaka-reason mo talaga ng pagpunta doon ay hindi itong si Aisa para makita, kundi yung anak mo. Apa. Okay. So, pero tanggap mo na meron na si Aisang ibang kinakasama. Kung hindi ko tanggap, matagal na. Ano yon? Pinatay ko na yung lalaki kung hindi ko tanggap. Kung hindi mo tanggap, dapat pinatay mo na yung lalaki. Yan yung sinasabi mo. Apa. O, so, ibig sabihin, tanggap mo. Apa. Ikaw ba meron ka na ding ibang kinakasama? Wala pa. Okay. So, Aisa, ikaw pala yung rason kung bakit ay sumugod itong si Faisal sa bahay niyo dahil ipinagdadamot mo yung anak ninyo. Nagsabi po ako nun sa kanya, sabi ko, hindi ko madadala yung bata kasi sabi ko, wala akong pamasahe. Sabi ko ganun, pumunta lang namin doon kila mama. Sabi ko, nakita mo palang baga. Sabi ko ganun, tapos papauwiin mo na naman ako. Sabi ko ganun. Sabi ko, ba, nagtatay ako ng pera para uwi ako ng uwi. Sabi ko ganun sa kanya. Tapos yun, sabi niya, hindi naman siya sa akin bigla na lang ako sa kanya nagulat na dumating nga po siya. Mhm. Pero matanong kita, Aisa. 1 week na lang, Dan. Sobra na 1 week. Ang sabi mo, magkano kayo papunta lang punta dyan. Sabi mo sa akin. Tapos sabi ko, alam mo naman, di ba nag-usap na tayo. Pagpunta mo dito, sabi ko, aalis ako, sabi ko, ng Lunes. Sabi ko, dalhin mo muna yung bata dito. Gusto makasama. Sabi mo, walang pakialam mo. Sabi, wala ka ng pakialam dito sa bata. Dahil hindi ka naman nagagastos. Yung sabi niya sa akin. Tapos, Tapos yung abot sa gastos naman, ma'am, tinigil ko yung paggastos dyan. Yung mula nung hindi nila pinapadala sa akin yung bata, ang usapan naman sa MSWD, 1 week sa kanya, 1 week sa akin. So meaning to say, meron na kayong usapan sa MSWD Opo. kung ano yung magiging sistema ng kumbaga yung hiraman sa bata. Okay. Nasunod naman ba? Hindi nga po. Kaya yun, pinabayaan ko na lang yun. Hindi Yes. nasunod. Bakit? Hindi po. Tapos, Bakit hindi nasunod?
Hindi naman po siya nagsusustento nun. Kaya nga tinigil ko nga Ayun, yung so hindi ka nagsusustento. Baka kasi ang usapan po namin, Kaya nga, magsusustento sabi ko, siya. ma'am, Pero kung pag- hindi siya magsusustento, hindi ko naman po sa kanya ipapaano yung mga kas. Hindi O naman dati po siya nagsusustento. sinusustentuhan ko baga, bay, pinadala nyo. Hindi man baga, tinatago pa ng lalaki. Tinago. Oh. Hindi namin yung tinatago. Ano yung pagpunta ko doon, nasaan si Ana, sabi ko gusto makita, anong ginawa? Sabi nyo wala doon. Yung kararating natin pa lang, sabi mo hindi ko alam, kararating natin pa lang, sabi mo. O yun pala, nandun lang sa may CR, tinago ng lalaki. Tinago. Huwag ka magsabi, yung mga kapatid mo nagsabi, kahit iharap natin pa dito. O, para pa may mga kapatid ko daw. Sige daw. Sabi So ng sa kapatid tingin Hindi ko, mo, ko sa tingin tinatago, mo, hindi ko Faisal, pinagdadamot yung ang anak akas mo mo. ay ipinagdadamot Opo, parang ganun. nitong Kaya- si Aiza kasama yung kinakasama niya ngayon. Opo. Oh, Dito gaano sa- katotoo yun, walang Aiza? problema. Ang problema ay sa lalaki. Kahit magulang ko mga katistigo, ma'am, na hindi yan pinagdadamot sa kanya yung akas. Hindi pinagdalamot. O, tanongin natin yung anak mo kung ano sinabi ng anak mo sa akin. Hindi na daw ako papuntahin sa ni Mama Lola. Sabi niya, kasi uwi mo raw ako Palawan. Sabi niya. So sa tingin mo, brainwash yung bata. Mismo ka, kahit kausapin yung anak ko, ma'am, nagsabi sa akin yan. Yung lalaki, yung panganay. Hindi na raw sa So pinapalaki sa akin isa ng yun lola sa niya. mga kinakatakot mo Opo. na kung Kaya itago or ipagdamot yung mga anak mo sa'yo. Opo, tumatakbo pa. Ano gusto ng anak ko maglapit sa akin. Basta nakita niya si Lola niya, bumabalik siya, tumatakbo kay Lola. Ano, umakit loob. So, Pero ngayon, ma'am, hindi na rin po, ma'am, masyado. Hindi na tulad ng dati. Yung bago lang kami nag-away nito. pero gaano katotoo? Nasabi niya, nagsalita Ang ka sinabi daw niya, ma'am, na, totoo. okay, Lahat, nagsabi okay ka po. daw na pag hindi ka sumunod sa akin, dadanak yung dugo dito sa loob ng bahay. Hindi ko na po matandaan. Siguro, Hindi mo na matandaan, pero siguro nasabi mo yon. opo, basta lahat ng Pero sasabi kaya niya, mo bang aaminin gawin ko. yun? Muslim ako, ma'am. Sabihin kong hindi ko kaya, sayang pagkadoon ng Muslim kung hindi ko magawa. Okay, so talagang ang pagiging Muslim pala, kung ano yung sinabi, gagawin. So sa tingin mo, sa sinasabi mong yan, Faisal, gagawin mo, kaya mong gawin yon sa mga anak Kayang mo? kaya. Sa mga anak, hindi, ma'am. Sa kanilang dalawa ng lalaki, kayang kaya. Nakakatakot ka pala talaga, Faisal. So, Hindi ako, prangka lang akong tao, ma'am. Ayoko nang kuhan. Yung mahabang usapan, gano'n. so kaya mong pumatay ng tao. Kung kaya nilang pumatay, ma'am, kaya ko rin. Lasing ka Mas ba, kaya ko. Faisal? Hindi pa, ma'am. Okay, so, pero nung sumugod ka doon sa bahay nila, nakainom ka? Hindi man po ako umiinom, ma'am. Kahit ano yan. Hindi ka umiinom. So napakinggan mo yon. Kaya siguro nakakaramdam ka ng takot dahil kilala mo itong si Faisal na kung ano Yes yung po. sinabi, kayang gawin. Opo. Pero sa tingin mo, saan humuhugot ng galit itong si Faisal? May ginawa ka ba kay Faisal na sa tingin mo yun yung rason kung bakit Wala man ganoon po. naninindigan si Faisal? Wala man po. Ba't hanapin pa yung rason, ma'am? Ayan na nga lang yung pagluluko niya, kaya sa nasasaktan. Sana yan sa mga O rason. sa pagloko mo noon, okay lang sa akin. Di ba ginibo mo? Binago ko, di ba? O sa iyo. Ikaw, talaga. Di ba sinabihan na kita, magbago ka para di tayo mabot sa ganito? Wala, hindi na. Haba na yung usapan natin. Abot sa atin, wala na yan. Okay na. Yung mga bata na tayo. Tapos yun naman ang pinunta ko dito. Hindi abot sa atin. Okay, so ang gustong sabihin ni Faisal, wala na ka siyang pakialam Apa. sa relasyon. Basta ang pinunta ko lang po dito, yung mga bata. Wala kang Yung pakalam sa mga- relasyon. yung Dapat, karapatan lang hindi po. mo na kami ginugulo. Kaya Okay, nga, so ako parang pumunta rito para nagkakaroon maayos. si Aiza na the reason why ginugulo mo Faisal dahil sa tingin mo hindi makamove on si Faisal. Pero si Faisal naman, sinasabi niya, ang pinakarason kung bakit kayo ginugulo dahil sa pagdadamot mo ng mga bata sa kanya. Hindi ko man po yan pinagdadamot sa kanya. Hindi mo pinagdadamot, pero Ba't ayaw binabanggit niyo nga pa- niya ayaw na niyo mag-amin? itinatago mo. Pinapadala dinamot ko yung po mga yan sa bata, kanya. hindi mo Yung naman time na nangyari pinapadala. po yun, nakakapunta po yan sa bahay Ako na lahat ng dinadala sinasabi niya mo sa dyan, mga kahit anak. mayroong nagdaragdag, hindi ako inaamin ko na lang. Kayo, hindi mo inaamin. Ano nga aminin ko, yun naman matod. Matod. O yun. Kaya ako na bad trip. So, ibig mo sabihin, yung mga nakakabadget ka. sinasabi niya, walang katotohanan. Opo. Sige. Okay, so, eto na lang ano, eto na lang Faisal, ano yung gusto mong mangyari ngayon Faisal? Ayan, mukhang may ipapakita si Faisal na, Na ano yan Faisal? sinasabi mong ano. Okay, basahin ko, binigay ni Faisal, ano to? Hindi ako pwedeng umuwi mahal nang wala akong madala. Okay, bahala ka mahal. Eto ay conversation yung dalawa. Ngayon lang, ngayon kagabi. Kagabi, sino itong mahal? Siya. Pangako mahal, pag nakuha ko na uwi agad ako mahal. Nagaano ka mahal, maturog na mahal. So ibig sabihin, meron pa kayong conversation. Okay, wait lang.
Okay, wait lang ha, Faisal. So, eto lang yung gusto kong malaman. Eto bang text message ay galing sa'yo? Ewan ko po dyan sa kanya, gawa-gawa niyan. Tawagan niyo yung number ma'am nakalagay dyan ma'am kung gawa-gawa. Para malaman niyo. Matagal na yan. Okay, ma'am. ganito na lang. Okay, ganito na lang, ano? Pitsa nandito, may pitsa yan siya dito kung sabing matagal na. Kung anong date siya nga na. Ayan o. Okay, nakakagulat ngayon, ano? Kasi ang gusto mong mangyari, Faisal, ay magkaroon ka ng karapatan sa anak mo. Apo. Okay. Kaya nga sabi ko ma'am, ilabas na yung usapan para sa amin. Ang pinunta ko kaya nito yung Okay, makiano lang ng mikropono. may tumawag kayo sa akin about sa karapatan ko sa bata. Okay. Yun lang naman po Sa karapatan mo sa bata dahil ikaw yung tatay, meron kang karapatan. Apo. So ang gusto ko lang marinig ngayon kay Aiza, ipinagdadamot mo ba yung anak ninyo kay Hindi man Faisal? po. Hindi ko man po So yan ano ngayon narinig. ang plano mo? Kasi syempre, sa karapatan bilang nanay at tatay, parehas kayo merong karapatan. So ngayon, dahil sa mga binabanggit ni Faisal, ang pakiusap niya lang, maibigay sa kanya yung karapatan niya bilang tatay. Kaya mo bang ibigay? Basta madam, kaya niyang isuportahan ng ng mga anak niya. Ibigay niya. Oh. Okay. Pinawag ko sa aking bata, naumpisa na baga. Pero doon sa... wait lang, Faisal, Kasi yung sa pinabasa mo sa akin, siya yung binabanggit mong mahal. Faisal, Apo nga. siya yung binabanggit mong mahal. Sa So, totoo lang, ibig mahal ko pa sabihin, naman talaga yan. sa totoo pa, mahal mo pa talaga. Kaya nakalagay sa Sobra. phone book mo ay mahal. Sobra. Okay. So ngayon, ano yung pinaka-desisyon mo ngayon, Faisal? Dahil meron pa pala kayong conversation. Ikaw yon, Ako po, number po yun. number mo. Okay, number mo. So, ibig sabihin, inaamin mo na ikaw yung kausap ni Faisal. Ako po, inano ko na lang sa kanya kasi baka kung ano na naman Sige. Inano ko na lang po sa kanya kaya baka kung ano na naman ano niya sa akin kaya laging puro pananakot ang inano niya sa akin sa cellphone. So, ibig sabihin nito ay sinasakyan mo lang si Faisal. Opo. Dahil doon sa takot na nararamdaman mo. Yes po. Pero yung mga nababasa kong mahal na conversation, wala kang nararamdaman na gano'n. Wala Eto, po. kaharap mo ngayon si Faisal. Wala po. Lahat ng mga binabanggit mo doon, yung Sige. conversation nyo, wala yun sa nararamdaman mo. Magbukingan Wala na po. lang tayo kung magbukingan. Okay. So, Faisal, ano yung nararamdaman mo ngayon sa sinasabi ni Aiza? Faisal, ano po yung nararamdaman ngayon Wala. sa sinasabi ni Aiza? Wala ma'am. Anong wala? As in, Parang naniniwala ka na yung sinasabi niya na sinasagot ka lang niya, tinatawag ka din ng mahal Para dahil kaya anong gawin. dahil natatakot lang siya sa'yo. Siguro pwedeng oo ma'am, pwedeng hindi. Pwedeng oo, pwedeng hindi. Apa. Bakit pwedeng oo? Sige, Faisal, bakit pwedeng oo? Sige, okay lang. Malay nyo, pag bago kayo umalis dito or pagkatapos nating mag-usap, maayos ninyo yung itong dala-dala nyong problema, yung relasyon nyo maayos. Ang pinag-uusapan kasi natin, ang pinaka-importante dito, yung mga anak ninyo. Opo, yun yung importante doon. Kasi nararamdaman kita, Faisal, parang umaasa ka na yung sinasabi sa iyo ni Aiza ay totoo. Sobra. Sobra. Aiza, mukhang niloloko mo naman itong si Faisal. Kasi sa text mong ganon, syempre kahit sino mong lalaki ay aasa na kung ano yung nararamdaman niya, ay yun din yung nararamdaman mo. Ngayon sa binabanggit mo, Aiza, na ginagawa mo lang yun dahil natatakot ka kay Faisal, parang hindi fair. Kung natatakot ka, panindigan mo natakot ka. Kung ayaw mo sa kanya, sabihin mo na ayaw mo. Pero kung sinasabi mong, oh, mahal kita, mahal din kita. Sinabi ko na yun sa kanya. Or pera-pera Siya, lang. Kailangan mo lang ng sustento ni Faisal. Daw, di po siya magsustento, okay lang. Okay. So nakarating tayo dito dahil umaasa si Faisal Kung natatakot ka, na hindi yung ka na nararamdaman nakikipagkita niya sa akin. at nararamdaman mo ay pareho. Ngayon, Faisal, dahil harap-harapan na sinabi ni Aiza na sinasabi niya lang yun dahil natatakot siya sa'yo, anong nararamdaman mo ngayon? Kung natatakot siya sa akin, ma'am, hindi siya palagi nakikipagkita. So aside sa text, nakikipagkita pa. Opo, kahit gabi. Kahit gabi. Kailan ba ito nangyari na nagkita kayo? 2 once a week, minsan 3 a week. Ganyan. Kailan yan? Yung pagtapos namin ng Mikropono. yung tapos namin nagkagulo-gulo ba mga yung pinunta ko sa bahay nila, kinuha ko. Tapos yung mga 2 weeks, kaya
Hindi na kami Okay, so aside sa conversation na pinabasa mo na meron kayo, nakikipagtagpo ka pa ay sa kay Faisal. Puro kautikan eh. Oh, sinungaling ka daw, Faisal. Ano ba talaga Aisa yung totoo? Sino ba yung nagsasabi ng totoo? Kasi napaka-imposible, Aisa, na may binabanggit itong si Faisal. Naiintindihan ko May yan, ma'am. conversation kayo. Meron ka May- bang may papakitang conversation na may- magkikita kayo? Ayan. Susundan ko lang, Aisa, ano? Kasi gusto ko malaman dito, sino ba yung nagsasabi ng totoo? Sino yung nagsisinungaling? Kasi kawawa naman si Faisal. It's a big no-no na pinapaasa. Naiintindihan kita kung nakaramdam ka ng ayaw mo na dahil nasasaktan ka, dapat pinanindigan mo. Hindi yung pinaasa mo itong si Faisal, sinabihan mo ng mahal. Sige, bibigyan kita ng oras. Papunta na palang mahal. Nagpasilong lang ako dito sa Mauraro. Lakas ng ulan dito, mahal. Sabi mo, mag-text ka kung punta ka na dito para lutuan kita ng salag. Anong salag to? Itlog. Text mo ako pag malapit ka na, mahal, sa binigyan kitang 500. Binigyan ka ng 500? Siya ako po ang binigyan. Ah, ikaw yung binigyan ng 500. Bakit ka binigyan ng 500? Ang kapal naman ng mukha mo, no? Ang kapal ng mukha mo. Ayan na nga. Ano pangalan? Salubungin muna Kailangan kami ka magsinungaling. baka may Kasi yun yung makitext cellphone sa mo. amin. Bakit hindi ka matawagan, mahal? Ang mga Patidan text mo sa pa akin, kita no? mamaya, mahal. Kaya nga. Pinatay na ng anak mo, tuloy inagaw si Pico. So, ibig sabihin, siya nagbibigay sa'yo ng pera. Hindi po, yung hiniram niya po. Umiram ka ng pera. Hindi po. Siya, siya nahihirap, tapos pinabalik niya rin po sa akin. Parang Okay. parang kami baga, ma'am. Ano? Parang naghihiraman na lang. Naghihiraman kayo. So, ibig sabihin, yung gawain ng mag-asawa, nandun sa inyo, na naghihiraman, nagaganyan. So, okay, nagkain ka na, mahal, tayo, kain tayo. Sige lang, mahal. Kaya na ako kakain pag uwi mamaya na. Busy ka ata, mahal, di ka na nagre-reply. Okay, gutom na, barang ako, mahal. Puro mahal. Okay, so ibig sabihin, nagkikita kayo. Pag nagkikita kayo nitong si Aisa, saan kayo pumupunta? Oh, sige, Faisal. Saan kayo pumupunta? Kuha na yun, ma'am. Ano na yun, ibang ano na yun. Hindi, gusto ko, wag mo nang banggitin yung establishmento. Saan kayo pumupunta? Bahay, mall, simbahan, ano? Eskwelahan, sinihan, saan ba? Sa mga pinupuntahan na secret place. Okay. Yon. Okay. So, ibig sabihin talaga, meron pa kayong relasyon. Nagkakaintindihan pa kayo. Ang along niya lang kasi, takot yan sa nanay niya. Okay. Pero anyway, kaya nagpunta Kaya dito si Aisa, sinusunod ko na ganito na lang, Faisal, ano? So, anyway, nabanggit mo na yan. Merong inamin si Aisa, meron ding hindi inaamin. Pero, kayo lang na dalawa ang nakakaalam niyan. Yan po. Nagpunta dito si Aisa dahil natatakot siya sa'yo. Aisa, sa huling pagkakataon, ano yung gusto mong mangyari ngayon? Gusto mo pa bang magkabalikan kayo ni Faisal? Ayoko na. Sige na. Sabihin mo sa kanya kung ano yung gusto mo. Ayoko na, tigilan mo na ako. Sige, sabihin mo sa kanya. Ilagay mo yung mikropono sa gitna ng bibig mo para maintindihan ka namin. Marap ko, umiyak. Sige, sabihin mo sa kanya, Aisa. Ngayon, once and for all, sa harap ni Faisal para hindi na siya umasa pa. Ano yung tunay mong nararamdaman? Umiyak. Umiyak ko na eh. Sige, para matapos na to. Sige na, sabihin mo na. Oh, sige na, handa ka na, Faisal, kung ano yung magiging kakalabasan ng pag-uusap nyo ngayon. Kasi ako dito, ma'am. Ano? Naawa lang sa kanya. Naawa Natatakot ka. lang yan sa- Bakit? Natatakot lang yan sa mama niya eh. Ano? Natatakot sa mama niya. Napalis yan siya dito sa Bicol pag nalaman na nakipag-ano pa sa akin. Natatakot si Aisa na pag nalaman ng mama niya na nakikipagkita pa sa'yo, Paalisin daw siya sa Bicol. paalasin dito sa Bicol. Okay, Aisa, ano yung Wala, umiyak. tunay na nararamdaman mo ngayon? Ano yung gusto mong mangyari? Ano yung desisyon mo? Desisyon ko, huwag niya na kami. Sige, mikropono. Desisyon ko man sana naman na huwag niya na akong pakialaman. Tigilan niya na ako. Okay. Yun man lang po. Sa sinabi mong yon na gusto mo nang wag ka nang pakialaman, tigilan ka na. Ibig sabihin, ayaw mo na talaga sa relasyon ninyo. Faisal, final, ayaw niya na daw. So, ibig sabihin, lahat ng mga conversation na meron kayo dati, yung pakikipagkita mo sa kanya dahil natatakot ka. Okay.
Naiintindihan kita, Aisa, no? Faisal, ngayon, binanggit na ni Aisa, ginawa niya yon, labag sa kalooban niya, pero ginusto niya dahil natatakot nga siya sa'yo. Makatagal na kami nagsama ng asawa ko, ma'am. Kilala ko kung anong ugali niya, kung anong nararamdaman niya. Okay. Matagal kayong nagsama. Kahit years pa, dekada pa yung nagsama, meron talagang umaayaw dahil nga ayaw na. Hindi na masaya sa Hindi. relasyon. Alam Bakit ko, ma'am, hindi mo ang matanggap? klase ng taong umayaw tsaka hindi. Kaya mas matagal nakasama, kaya alam ko kung anong ugali meron siya. Hindi yan iyak ng ganyan, ma'am, kung ano. So parang ikaw lang yung nagkakaroon ng desisyon or parang ikaw lang Pero, talaga yung ang ayaw. ganda eh. Bitaw na sa'yo si Aisa. Ayaw na. Makipagpustahan ako, ma'am. Okay. At makikipagpustahan daw. Ano pa yung kaya mong sabihin sa kanya, Aisa? Ilabas mo na. Kung talagang Ilabas ayaw mo mo na. na. Yun po, ayoko na talaga. Yun na kaming guluhin. Yun ang inaano ko sa kanya, na manahimik na. Okay. So ganito na lang, Faisal, ano? Kasi sa ngayon, talagang ayaw na ni Aisa. Ayaw niya na sa'yo. Oh, mangangako ka ba, Faisal, na hindi mo naguguluhin itong sina Aisa? Oo, Unang-una, hindi kayo kasal. Basta maligurado siya sa akin, hindi na rin siya magugulo. Hindi na rin siya magakuha ng mga ganyan. Hindi na ano? Basta nangako na hindi na siya magte-text sa'yo. Okay. Mangangako ka ba na hindi ka na magte-text sa kanya, hindi Sige ka po. na makikipag-communicate? Opo. Okay. Gawin mo yan, Aisa, para Yes po. maputol na yung relasyon ninyo. Faisal, nangangako si Aisa na hindi na ka daw guguluhin. Fight? Fight! Okay, fight daw, Aisa. Okay. Okay, so... Kuya, pabalik na lang ako mamaya kasi nandito ako sa ano. Okay, so starting ngayon... Kuya, babayadan ko yan pag uwi ko. Oh, wait lang, Aisa, no? So, live tayo, Aisa. Kung sino man yung tumatawag sa'yo. So, Faisal, ang sabi ni Aisa, nangangako din siya na hindi na siya magte-text sa'yo, hindi na tatawag, wala ng conversation. Huli na nga ako rin ako ng ganun din gagawin ko. Yun na din ang gagawin mo. Oo, ma'am. Okay. Sabi mo, Faisal, ang isang Muslim, kung ano yung sinabi, Opo. yun ang gagawin. Nangangako ka. Hindi lang nangako, ma'am. Nanunumpa pa. Nanunumpa. Okay. Okay. Ako, naniniwala ako sa iyo bilang isang Muslim na meron kayong isang salita. Meron kayong sinasabi na kung ano yung sinabi, gagawin. 'Di ba? Okay. Sabihin mo kay Aisa na simula ngayon, hindi na kita guguluhin pa. Sige, Faisal, ano yung... Sige na, Faisal. Wala man akong gusto sabihin dyan, ma'am. Kung parang wala. Kaya namin dati nga, pinabayaan ko na, hindi ko na ginatag, kung ano-ano. Tapos yung mga bista dyan sa bilyar, yun lang yung pinansin niya na ako. Okay. So, lesson learned din, Aisa, no? Kung gusto mo talagang matigil na ang inyong relasyon dahil ayaw mo na, stop doing kung ano yung ginawa mo na makikipag-conversation ka pa, tatawag ka pa, wala na. Opo. Ikaw naman, Faisal, tandaan mo hindi kayo kasal ni Aisa. Okay? Once na ayaw niya na sa'yo, wala ka nang magagawa. Wala. Pero, Ang inyong relasyon ay sa bata na lang dahil tatay ka ng mga bata. Yun po ang punto ko yun dun kaya pumunta Okay. dito. So, pagdating naman sa karapatan sa bata, Aisa, willing ka naman na Yes po. pabisita o ipahiram kay Faisal. Pero ma'am, gusto Kaso mo wala daw kami man po yan siyang sariling bahay. Paano ko po yan sa kanya? Ano wala? Papunta na dito sila mama. Okay. So, Oo. pero Faisal, isa sa mga kaakibat ng pagiging mabuting tatay, dapat magsustento ka. Opo, nag-umpisa na yan ako ma'am eh. At, hindi ka dapat gagawa ng bagay na pwedeng ikatakot ng bata. Yung ginawa mo, Papa, Faisal, hindi yun dapat. Alam ko yun, Kasi ma'am. sa mata ng bata, Alam ko yun ang trauma. trauma. Alam mo pala yun. So, sa bagay na yan, Faisal, dapat manindigan ka na ang isang tatay, dapat lahat ibibigay para sa ikabubuti ng mga bata. Okay? Kung sa ganyan lang ma'am, magtanong kayo dyan sa lugar nila kung anong kaya kong ibigay sa mga bata na yan pag doon. Okay. Sa bagay na yan, sa puntong yan, Faisal, Maraming saludo ako titistigo sa'yo. dyan doon. Okay, saludo ako sa iyo. Ito, makinig kayo, ano? Alamin natin itong maaring asahan ng legal na aksyon. Nasa kabilang linya ng ating telepono si Police Major Nora Vizcaya ng Women's and Children Protection Desk ng Albay Police Provincial Office. Magandang hapon po, Major. Major Nora Vizcaya ng Women's and Children Ayan, Protection Major, magandang hapon po. Office. Magandang hapon po, Major. Hello. Magandang hapon naman po, ma'am. Apo, Major, nakamonitor po kayo sa amin. Pwede po pa-mute muna para hindi po mag-feedback.
Saglit lang. Ipapamute ko, ma'am. Okay, maraming salamat po, Major. Eto po, Police Major Nora, no? Magkaharap po ngayon sila Aisa at ito pong si Faisal. At sa pag-uusap po namin, aminado po itong si Faisal na talaga pong ginagawa niya yung pananakot, nagkaroon po ng trauma yung bata. So ngayon po, Police Major, ano po ba yung pwedeng kaharapin nito pong si Faisal pag patuloy pa po niyang ginagawa itong pananakot dito po sa mag-iina? Oo. May batas kasi po tayo dyan sa protection ng mga kababaihan at saka mga bata. Yung Republic Act 9262, yung Anti-Violence Against Women and Children. Covered dyan po ang lahat ng mga violence na pwedeng maramdaman ng isang babae tulad ng physical na pananakit, psychological or emotional, economic abuse, or sexual abuse. And kasama po diyan yung yung pananakit na pwedeng pati sa bata. Kasama diyan sa 9262. Kaya sana, dahil nakasubaybay naman ako sa usapan nila, sana panindigan na ni Faisal yung kanyang mga pangako na wag nang gumawa ng anumang hakbang na pwedeng maging rason para siya ay ireklamo ng kanyang partner or ng dati niyang Okay, so malinaw pala po, Police Major, na pwedeng makulong ito pong si Faisal pag pinatuloy niya pa po yung pananakot, yung hindi po mabuting gawain laban po dito kay Aisa. Opo. Mhm. Saan po sila maaaring magkaroon ng formal na kasunduan po, Police Major? Maaari po ba sa inyong tanggapan or sa kanila pong barangay? Oo, pwede sila sa barangay nila kasi sabi nga nila may usapan na sila or pwedeng magpatulong sila sa MSWDO kung saang lugar yan si Aisa, kung sa Daraga. Sa barangay, dito, doon pa. Opo, meron pong binubulong itong si Faisal. Ano yun, daw? Faisal? Hindi man nila hindi nga nirespeto yung MSWD yung pinagkasunduan namin sa barangay pa. Oo. So ganito po, kung hindi po pagdating po sa Lahat ng ginawa lang sa barangay, wala man sila sinunod. Opo, Pati sa MSWD. naintindihan ko yung pakiramdam mo po, Faisal, kasi may rason ka rin, may karapatan ka sa bata, yung kabila naman, yung nanay, may karapatan naman siya sa bata. Kung mga ganyan na usapin po na hindi kayo nag-stick, hindi kayo sumunod sa mga usapan ninyo sa barangay at saka halimbawa sa MSWDO, pwede po kayong mag-file sa korte kasi yung korte po ang pwedeng magbigay sa inyo ng arrangement pagdating sa kustudiya ng bata kasi parehas naman kayong magulang, parehas kayong may karapatan. So, Opo. ang makakapagsabi po Yun na rin yung plano ng pamilya namin eh. Ayun, yun na din daw yung plano nitong si pamilya ni Faisal. Anyway, Police Major, sa usaping legal, ano po yung maaring karapin ng taong patuloy pa rin po sa paggagawa ng pananakot? Nababanggit nyo po kanina, meron pong kaukulang pagkakakulong at penalidad. So, yun po, yung provision po yan ng sa Republic Act 9262, nandoon po yan lahat, ma'am. Gagawin lang ni ng apektadong partido, halimbawa ng babae, magpapablatter siya sa Daraga, kung taga Daraga, kung saan nangyari ang insidente ng ganong pangyayari at pwede siya magsampa ng kaukulang kaso. Tapos, in the meantime, pwede po siyang humingi ng barangay protection order. So, pag may barangay protection order na po, kung halimbawa, sasabihin niya na ayaw niya ng lapitan siya ni Faisal, di gagawa yung barangay ng protection order. Opo. Yun. Opo, Police Major, saan po ulit, ma'am, maaari silang dalhin para po sa formal nilang kasunduan? Sa barangay po ba o sa ating MSWDO na? Di ba sabi po ni Faisal, nag-usap na sila sa MSWDO. Mas Opo. maganda po kung halimbawa mag-usap sila sa MSWDO, kung halimbawa mag-suggest yung MSWDO na sa barangay, magpa-assist na lang sila sa MSWDO para sa pag-usapan nila uli yung Okay. kaninang arrangement po. Galing na doon, tapos babalik na naman doon. Okay, so parang ayaw na po ni Faisal doon sa MSWDO. Ulitin ko Ayaw sinabi ko, na ma'am. talaga ni Faisal. Hindi namin Once nirespeto and for yung all MSWD, po. tapos babalik na naman kami doon.
Kasi Para lang tinutukan niya. may ano po, naiintindihan po kita, Faisal. Dalhin niyo na lang po ang reklamo niyo sa korte. Okay, wag niyo pong Okay na lang inaaway, Faisal, itong si Police Major, no? Kasi kumalma ka lang. Okay, kalma. Kasi pinapaliwanag sa iyo ni Police Major kung ano yung pwede mong gawin. Ngayon, binabanggit mo na ayaw mo na sa MSWDO dahil nga doon sa previous yung experience na walang nangyari sa paghaharap nyo doon. Kaya nga, So ngayon, pinapaliwanag ko lang binabanggit ni naman. Police Major na kung ganon, huwag kang mag-alala dahil sasamahan ka namin, Faisal, para sigurado tayo, okay? Ganun pa rin yan, ma'am. Ay, wala kang tiwala sa amin, Hindi sa Faisal. inyo, ma'am. May tiwala ako. Pero pagdating na doon, wala na rin yan, ma'am. Oh, eto, Faisal, ano, pagkatiwalaan mo kami dahil wala pa kaming tinutulungan or sinasamahan na umuwi ng malungkot at sasabihin na wala namang nagawa. Itong tabang ora mismo, Nga po. lahat yun positibo, Faisal, kaya maniwala ka sa amin. Kung wala akong tiwala sa inyo, ma'am, di na ako pumunta rito. Yun ang gusto kong marinig sa'yo. Dahil dyan, Faisal, 100% maniwala ka dahil uuwi ka, Faisal, magpapasalamat ka sa amin. Sana po. Yon. Okay, Police Major, maraming salamat po at sasamahan na lang po namin sila para po makapag-usap sila ng maayos at para naman itong problema po nila ay hindi na po umantong pa sa kasuhan. Maraming salamat po. Maraming salamat din po, ma'am, po sa inyong pagtawag at saka maraming salamat sa tulong ninyo sa ating mga kababayan. Ayun. So, Maraming salamat po, Police Major Nora Vizgaya, sa inyo pong panahon at oras. Mabuhay po kayo. thank you po. Aisa, naintindihan mo na? Okay, naintindihan mo na ang maaari mong pagdaanan na proseso. Okay. So, ngayon, ano yung aral na napulot mo? Dahil sabi mo, ayaw mo na, pero nakikipag-conversation ka pa rin dito kay Faisal. Meron ka bang aral na napulot? Ano? Huwag mo na kasing Faisal na kasi natatakot talaga sa'yo sa isa eh. Lagi ka kasing nakatingin daw. Dapat pa nagdedesisyon, sarili mong desisyon. Huwag kang... Opo. Ikaw ang kausapin sa akin, dyan nakatingin. Okay. Aisa, ano yung desisyon mo ngayon? Naninindigan ka na talagang tapos na yung relasyon mo kay Faisal? Natanggal na rin yung takot sa ano na. Natanggal na yung takot mo? Po kasi Okay. nakapag ano na kami na Ulitin- nangako siya na hindi niya na uulitin. Okay. Ulitin ko lang, Aisa, etong pakikipag-communicate mo pa kay Faisal ay hindi na ito dahil sa pagmamahal. Kung hindi sa Takot. takot. Okay, napakahirap talaga niyan, Faisal, na alam ko naiintindihan kita kasi naniwala ka, pinanghawakan mo yon, pero Faisal, ulitin ko, pag ayaw na ng tao, ayaw na. O, di total nandito na rin naman tayo. Di, sige na. Sige na. Okay, so, ano? Faisal, sige. Anong binabanggit mo? Sige, Faisal. Kaya pala hindi kayo na kasi talagang natatakot, binubuli mo pa itong si Aisa. Ano yung gusto mong sabihin? Sige, para dito sa harap namin, matapos kayo. Matapos yung, pinoproblema pa ni Aisa. May gusto kong sabihin for the last time. Ano pa? Wala na. Okay. Final na, Faisal, tapos na ang relasyon nyo ni Aisa. Faisal, naiiyak ka? Okay. So, sige. So, may mensahe ka na lang para kay Aisa? Meron ba? Sige. Sige, makikinig kami, Faisal. Yan ang decision mo. Hindi, masaya ako para sa'yo. Tapos kung ano man nga nangyari sa atin yung mga nakaraan, kahapon, kagabi, kung kailan man yan, kalimutan natin na yun. Ayun. So, nangangako ka na, Faisal, na mag-move on ka na. Kasi kung hindi niya na-gusto, hindi niya naibigay yung sarili niya sa akin paulit-ulit. Ayun! Kung hindi mo na daw siya gusto, wag mo na daw Hindi ibigay na yung sarili mo magpakita sa sa akin kanya kahit paulit-ulit. So, doon talaga yun ang pinaghahawakan ni Faisal. Mensahe mo, sagot mo sa sinabi niya. Kahit may asawa na sa iba, nakikipagkano pa rin niya sa akin, Sus. Sige na, Aisa. may ebidensya rin ako. Oh. Ano yung gusto mong sabihin sa Ebidensya rin kanya? ako. Yun nga. May ebidensya. May video ka? Sige daw, pakita mo sa akin ang video mo. Hindi, yung Ano ginagawa mo kung conversation ano? natin lang. Nagawa mo kung gaya mo. Sige. Tapos may testigo Aisa, rin ako bago ako pupunta ano ron. yung gusto mong sabihin sa kanya? Dahil inaako niya naman na kung ayaw mo na daw, ayaw niya na din.
Pero, Ayaw ko na, wag mo na isiksis din ang sarili mo sa akin. O kaya nga inunahan na nga kinikita. okay. So, tapos na ang Ang gusto usapan ko lang nito. mangyari, kung Huwag ka na para mag-abol. walang problema na mangyari, ma'am, tutuparin ko yung sinabi niya. Gusto kong tuparin nila yung sasabihin niya. Okay. Tsaka yung sinabi So, ako naniniwala Para ko walang sa gulo. sinasabi ni Faisal na bilang isang Muslim daw siya, naninindigan siya kung ano yung sinabi niya, yun ang gagawin niya. Kung ano din daw yung sinabi mo, panindigan mo. Tsaka kung ano pinagkasunduan namin dito, sana gawin nila. Ayun, kung ano yung pinag-usapan natin dito, gawin mo daw dahil yun ang gagawin ni Faisal. Kung ayaw mo na, ayaw niya na. Kung tapos na, tapos na. Ngayon, kung sinasabi niya yung patungkol sa mga bata, may karapatan siya. Opo, kasi doon sa may barangay namin, hindi nila rin sinunod. Pwede ba na-delete nyo na yung mga number nyo sa isa't isa? Pwede ba? Dinilit mo na dati. Ng SIM card, tapos pinabalik niyan sa akin dahil magtatawag daw kayo. Ay, okay. Sige. I-block mo na. I-block mo na, i-block mo na. Nangangako ka? Opo. Faisal? Ay, Aisa. Okay. Okay, nagbigay na siya ng last mensahe. Mensahe mo sa kanya. Basta ako, kung kailangan mo ako, nandyan lang ako. Tika lang, Faisal. Tapos ka na, ikaw na, Aisa. Sige, banggitin mo na kung anong gusto mong sabihin. Tapusin mo na kung gusto mong tapusin. Kasi yun lang po, ayaw ko na, ay di na siya mag-ano sa amin. Ayaw niya na nga. Okay daw. Maninindigan siya. Basta daw, wag ka na din daw makipag-communicate Hindi sa naman kanya. po ako sa kanya makipag-communication na. Okay, so yun na. Opo. Papanindigan mo Opo. na. Okay. So, sige. Sasamahan namin kayo para kayo ay magharap sa kung gusto mong umarap. Saan mo? Ayaw mo na sa MSWD, tama? Sa PNP na. Okay, sa PNP. Sige, sasamahan namin kayo. Okay lang sa'yo, Aisa? Okay. Mga ka-aksyon, sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang ina na dating naglalako ng isda, hirap nang makalaka dahil sa buko or bukol na kanyang iniinda sa tuhod. Ang kanyang kwento ang ating pagtugon, abangan yan. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitang unyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na anak ko Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangaji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan
asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po, asin marahin na aldaw sa Indogabos. Ka-aksyon! Nais mo bang maging parte ng aming production team? Kahit nasa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, at Camarines Sur, maaari kang mag-apply. Naghahanap kami ng executive producers, researchers, cameraman, editor, graphic artist, at social media specialist. Send your resume to actionco.hr@gmail.com o magpunta sa aming tanggapan, Action Co Center, Embarcadero de Legazpi. Share your skills and be part of our growing team. Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Nakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinguan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa Gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon sa ating tabang medikal. Eto mula sa Manito Albay, isang ina ang ating nakilala. Dating naglalako ng isda si Nanay Remedios, ngunit 2 taon na rin siyang huminto sa paghahanap buhay dahil sa natamong bukol sa tuhod na naging dahilan upang mahirapan ng makalakad. At sa hapong ito ay kasama natin mismo si Nanay Remedios Senforoso. Magandang hapon po, Nanay. Hello po. Apo, Nanay Remedios. Apo, ano po yung nickname niyo po, Nay? Maria Remigio. Ay, Remy po, Remy. Remy! Okay. So, kumusta po kayo, Nay? Ito po, nahirapan po ako ng
ang kalagayan ko, ma'am, Opo. kasi hindi na ako nakalakad dahil Opo. sa may malaking bukol ang aking Ilang taon na po tagal itong na po, ma'am, mga 2019 pa ito nagsimula. 2019 pa po yan Yun po. nabukol sa papo Kasi ninyo. sa kahirapan po, ma'am, wala pong pera, hindi naagapan siya. Opo. Kasi mahirap lang kami. Mhm. Ang asawa ko walang trabaho. Tapos ako, hindi na ako nakakalakad. Ano Kaya, po yung nararamdaman niyo po dyan sa tuhod masakit niyo po siya, na? mama. Nakikirot siya, palagi kumikirot. Pag malamig po, Lalo, maski po hindi malamig. laging kumikirot. Yun po. Ano na lang po yung ginagawa niyo pag kumikirot Inan po ko lang yan? po, ma'am. Pinapakiramdaman ko lang siya. Kasi wala akong maibibili ng gamot. Kasi sa hirap ng buhay. Ilan po yung anak niyo, Nay? 3 pong anak ko kasi may mga asawa na po sila. So, kanya-kanya, Mhm. meron na po silang May mga kanya-kanyang pamilya. pamilya. Opo. Hindi naman, sa totoo lang, ma'am, ang nagbibigay sa amin, bigas, yung inyo, sa anak ko. Opo. So, yung mga anak niyo po papalit-palit kung ano po meron. Yung dalawa ko pong anak, kasi nagtatrabaho sa construction yon. Tapos, kulang pa sa pamilya niya. Opo. Pag may Kaya sobra, pagtatawan Opo. ng binibigyan din kami. Opo. Kaya naiintindihan mo Ayun naman po. po yung mga anak niyo, Ayun Nay. po. Opo. Naunawaan ko po sila. Ano po? Naunawaan ko ang Opo, very good kalagayan po. nila. Ang nanay ganyan po, kung lahat ay inuunawa Ayun po. para sa kanilang mga anak. So ngayon po, Nay, paano niyo po natutususan yung gamutan po ninyo? Hindi nga po nga nakaanong gamot kasi wala. Kailangan po naman na maoperahan daw ito eh. Kailangan ko po ng malaking, ang laki ng bill ko po, ma'am. Anong klaseng operasyon daw po yung Ano kailangan? po, yung stainless po, ma'am. So, operahan po at lalagyan po ng stainless. Tapos simintuin daw po, ma'am. Nasa magkano naman daw po yung Nasa 600 kakailangan? po. Ilan? 6,000 po, labi. 702 po, ma'am. 702. Nakakuha po kami sa DSWD ng 6K. Okay. 696 po po. So, kulang pa po ng 696,000. Opo. Nung nalaman niyo po, Nay, na ganun po kalaking halaga yung kakailanganin, ano po yung naramdaman po ninyo? Para pong nawala na po pag-asa, ma'am. Kasi sa hirap ng buhay, walang trabaho ang asawa ko. Lang asawa ko, naghahanap lang ng shell. Tapos, kung may maraming kuha siya, binibinta namin. Pag konti lang, pang-ulam lang namin yun, ma'am. Opo. Yan lang. Opo. Nung nagkaroon po kayo ng ganyan po, Nay, nabago po ba yung pananaw nyo sa buhay? Opo. Hindi na ako nakakalakad. Hindi na ako nakapagtinda-tinda ng Kasi dati po, ma'am, akong titinda akong isda. Tapos mga linanggang, kakanin ba? Yung kakanin na yan, inaalsada ko lang sa kapitbahay namin para makakapagtinda ako. So ngayon, Nay, gusto mo pa rin po bang maoperahan? Opo, ma'am. Nakahanda po ba kayo emotionally, mentally, physically? Gusto niyo pa po? Opo, kaya ko po matukop talaga makalakad pa ako na kagaya ng dati. Gaano Balik yung kahirap dati. po yung sitwasyon niyo na? Ang hirap po ngayon, ma'am. Parang pag iniisip ko, ma'am, parang naiiyak na lang ako. Lalo sa gabi. Yun po. Yan lang po. Kaya gusto ko lang po mahingi akong tulong na may maawa sa akin, magbigay ng tulong na operahan yung paa ko. Para ang laki po ng bill, ma'am. Opo. Hindi po namin kaya. Kanino Sa hirap po ng kayo buhay. kumakapit ng lakas? Sa itas lang po. Ano po yung palagi niyo pong Sabi ko, dinadasal? sana po, makalakad po ako, kagaya ng dati. Yun lang po yung simpleng sana po may kahilingan. magandang loob na magbigay sa akin ng tulong, ma'am. Opo. So yun lang yung simpleng kahilingan niyo po. Makalakad ka lang tulad ng dati. Opo. Pag nakalakad ka na, Nay, saan ka unang pupunta? Ay, sa amin lang po, ma'am. Saan? Pwede pong mauwi ako ng Bisaya kung may pera. Ay, ang layo na pala yung gusto mong puntahan, Nay. Talagang, pero pag nung malakas pa po yung mga tuhod nyo, talagang napunta po kayo sa malalayong lugar. Oo. Kasi sa po ako, ma'am. Tiga Bisaya po ako, ma'am. Cebu ako. Hindi na ako nakauwi doon. Matagal Gawa na. nung hirap ng buhay. Opo. Namatay yung mama ko, papa ko, hindi ako nakauwi. Opo. Dahil- So ngayon po, Nay, lumapit po kayo dito sa aming programa, sa Ako Bicol Party List. Ano po yung gusto nyo pong hilingin sa amin? Nahingil ako, ma'am, ng tulong po, man na yung bill ko po, ma'am. Ma-short na, yung wala nang Tapos po, ma'am, pati po wheelchair, ma'am, kung pwede. Opo. So ang gusto nyo po, Nay, isa-isahin muna natin na yan. Gusto nyo po, magkaroon po kayo ng makakatulong sa hospital bill Opo, para po opo. sa operasyon. Opo. Okay. So, unahin natin yun, Nay, kasi kung may wheelchair kayo,
yan lang, ganyan na lang Oo, kayo. opo. Pero kung Tama gusto po yun, mo, ma'am. pili kayo sa dalawa. Wheelchair o operasyon? Gusto ko po yung makalakad ako. Ayun. Operation po. So, operasyon muna tayo na. Opo, kasama natin ngayon, makakausap natin si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Ma'am LB. Yes po, magandang hapon kay nanay. Actually, si nanay po last year nakita ko na siya. Hindi lang po siya. Tinulungan muna daw po sila. Hindi po natuloy yung operasyon niya dahil na wala yung supply namin si stainless. Pero ngayon taon, bumalik ulit si nanay sa atin para humingi ng tulong. Si Kong Saldi naman po, nanay, malagi pong handang tumulong sa inyo. Opo, ma'am. Wala po siyang pinipiling tulungan. Lahat ng lumalapit sa amin, ang sabi niya tulungan. Kanina po, pinakita ko po yung papel na kailangan po nyo ng ganong kalasing halaga, ganong Opo, kalaking halaga. Ang sabi po ni Kong Saldi, gawin ang lahat para matulungan kayo, para matulungan kang makalakad. Opo, ma'am. So, yung papel po natin, nanay, sasagutin na po ng Ako Bicol Party List. Wala po kayong aalalahanin. Pag na-admit na po kayo, yung mga laboratory test, lahat po ng available sa atin sa BRSMC, sasagutin po ng Ako Bicol Marami Party pong List. salamat, ma'am. Hulog na po ng langit kayo, ma'am, sa akin. Hindi po akong hulog ng langit, si Kong Saldi po. Tagasulat lang po ako, nanay. Opo. Lagi po natin tatandaan, si Kong Saldi po ang gumagawa ng paraan, siya po ang gumagawa ng batas ba? Ano ba yan? Yung programa para po sa mga nangangailangan ng tulong medikal. Siya po ang naglalabi sa atin sa taas, kay speaker, para po magkaroon ng fund ang BRSMC. Para po sa inyo yun at para sa atin. Salamat Ayoko po. magkasakit, pero yan po ay para sa ating, sa tulad nating mahihirap na. Ayun. So, ano na lang po, Ma'am LB, yung kailangan gawin ni Nanay Remedios para yung tulong mula sa Ako Bicol ay matanggap na nila? Isama ko na po sila, nanay, mamaya. Sasama kami sa BRSMC. Gagawa natin siya ng guarantee letter. Kakausapin ko po yung social worker. Na-schedule na po yung operation nyo para po maibsan na yung sakit na nararamdaman ng tuhod din natin. Palagi po, ma'am, kumikirot talagang ko. Lagi sumasakit, Nay, ma'am. napakinggan niyo po si Ma'am LB. Opo. Isasama na po kayo ngayon para mabigyan po kayo ng guarantee letter at ma-schedule na po yung operasyon. Opo, ma'am. Handa na kayo, Nay? Opo. Ano yung pong gusto niyong sabihin kay Miss LB at sa Ako Bicol Marami Party pong List? salamat, ma'am. Lalo po sa inyo po. Kay Saldi ko po, maraming salamat po. Congressman Saldi ko po sa kasi Speaker Martin Romales. Lagi pong handang tumulong sa atin. Ano po? Ma'am. Ayun, Garvin din po. Ayun Lagi po. nating iisipin na ang Ako Bicol Party List po, lagi po kami nandito para sa inyo. Ano po yung nararamdaman mo ngayon, Nay? Parang masarap ang ko. Parang gusto niyo pakiramdam ko. Parang gusto niyo pong tumalon diyan. Kaya? Baka po mahulog ako dyan, ma'am. Lalong dumagdag yung sakit. Opo, kasi nakikita ko yung kagalakan po dyan sa nararamdaman niyo po na saya, tuwa dyan. Ano po, Nay? Pero hindi po dyan nagtatapos, Nay, ang tulong mula sa Ako Bicol at sa aming programa. Eto po, Nay, tanggapin nyo rin po itong iba't ibang produkto mula sa Cabarro Coffee, ang gawang Pinoy na pinasarap ang lasa, pinasulit ang halaga, at 10 kilong bigas mula sa aming programa. Ayan po, Nay. Maraming salamat po sa Apo, lahat. ayan. So, ngayon po, Nay, lubos-lubusin nyo na po yung pasasalamat. Salamat po sa lahat ng bumubuo nitong Ako Bicol. Ayan. Sa lahat po ng mga... So, sa susunod na pagkikita natin, Nay, dapat kakalakad ka na. Sana po. Ayan. Samahan nyo po ng panalangin na Opo, sana po oo. ay maging successful yung operation. Opo. Maraming salamat, Maraming Nanay salamat Remy. sa lahat ng bumubuo nitong party list Ako Bicol. Apo, mabuhay ka po, Nanay. Ayon. At syempre, Ma'am LB Sidenio. Ma'am, salamat po sa inyo. Ayun. Thank you, Kanina po naiyak na po ko doon eh. Sa upuan nyo. Naiyak talaga ako kanina. Okay. So, naiyak siya sa sobrang tuwa, Miss LB. Maraming salamat. So much, nanay. Lagi po tayong manalangin, ha? Opo. Ayun. So, Miss LB, ano yung pakiramdam mo ngayon na etong si Nanay ay yung lungkot niya kanina ay napalitan ng tuwa? Siyempre, natuwa ko para kay nanay kasi siyempre, hinihipo ko kay Kong Saldi lagi na wag niya akong pababayaan sa pagtulong sa mga tao na lagi po sana si Kong Saldi na nandyan para sa atin, para sa amin. Para po yung lungkot ng mga pasyente kasi nandun ako, Ma'am Remy, sa harap ng mga pasyente.
nararamdaman ko yung lahat ng nararamdaman nila. So, natutuwa kapag natutuwa din sila. Ayun. So talagang marami pang misyon. I mean, marami pang taon na dapat na andyan ka, gugulin mo dyan sa BRHMC dahil marami ka pang mission, Miss LB. Etong mga misyon na pagbibigay ng bagong pag-asa, pagbibigay ng tulong at ngiti sa ating mga kababayan na talagang nangangailangan ng tulong. Bigyan ba tayo ni Lord ng marami pang buhay? Opo. So yan ay mangyayari, Miss LB, dahil sabi ko nga, ang mission mo ay mahaba pa. Okay. Samantala mga kaaksyon, kasama rin natin ngayong hapon etong si Andre Rapi. At ang kanyang hinaing naman ay para sa kanyang ama na lumalaban ngayon sa isang uri ng sakit na autoimmune disorder. Ayan, magandang hapon po sa iyo, Andre. Good afternoon din po. Apo, kumusta ngayon yung kalagayan ng tatay mo, Andre? Sa ngayon po, okay naman po si Papa, kaso nga lang yung dating normal po is parang malabo na din po bumalik sa dati po. Pero, syempre, in God's speed po, palagi po tayong manalangin. Tama ka dyan. Ang anuman na nangyayari sa atin, ito ay desisyon or kagustuhan ng Panginoon. Ano? Pero sabi nga, nababago din yan. Depende din kung ano yung gusto ni Lord para sa atin. Pero ilang taon na nga itong tatay mo? Si tatay po is 55 na po. 55 years old. Ano yung madalas na epekto sa kanya nitong sakit na pinagdadaanan ni Tatay Ireneo? Okay po. So, yung record lang po dito sa Bicol is 2 lang po silang merong ganong severe case ng sakit nila. And then, yung chronic disease po is parang namamalat ng ugat. So, napaka-rare po talaga ng sakit ng tatay ko. Kaya nagpapasalamat din po kami sa mga programa and then sa regional hospital po natin na may mga gamot po sila sa mga ganong Opo. Nababanggit mo na very rare itong sakit ng tatay mo. Sabi mo sa record, 2 lang sila. Etong autoimmune disorder. In other term, ano daw po ito? Ano po siya, parang yung case niya po is CIDP. So yun na po yung chronic immune deficiency. Parang imbes na tinutulungan po ng immune system natin yung sarili natin, parang kinakalaban. Kinakalaban. Parang so, ganun po siya. talagang, kasi yung pag sinabi mong meron tayong ginagawa para palakasin yung katawan natin, eto naman yung kalaban. Parang deficiency. Opo, tama. Okay. So ngayon, si tatay mo, ano yung dati niyang trabaho? Dating seaman po si Papa. Dating seaman. So malaking epekto ito sa kanya nung kasakit siya dahil yung usual na ginagawa niya na iba. Opo. Yung parang blanco na din po siya kasi halos matagal na din po siya sumasampa. Tapos biglang walang ginagawa. Oo. Kaya parang na-depressed din po siya. Parang ganun. Okay. So, sa pamilya niyo, siya ba yung breadwinner? Yes po. So, paano yan na nagkasakit si tatay mo? Paano na yung pagtutusto sa pangangailangan ninyo sa pamilya? Yung sa tatay ko po is simula nung nagkaroon siya ng ganyang case, may mga sariling pamilya na din po kami. Kaso nga lang, yung pag-retire niya or pag-alis niya dun sa barko niya, kasi di na po siya makapagsampa. Yung natabi po niyang pera, yun po yung schedule namin para sa check-up, yung mga kailangan gawin. Kaya nalaman po namin na may CIDP po siya. Ilan kayong magkakapatid? 3 po kami. 3. So, kayong 3 ay nagtutulungan? Opo. Okay. Gaano kahirap sa inyo bilang anak na yung tatay nyo ay ganito yung pinagdadaanan? Siyempre po, sobrang hirap kasi ever since po, nakita mo yung tatay mo malakas. Lalo na pag kakababa pa lang niya ng barko. Iba yung kanyang tindig, iba yung Opo. kanyang itsura. Oo. Hindi po siya naupo lang talaga maghapon, may pilit niyang ginagawa. So ngayon, syempre as mga anak niya, kailangan namin maging positive. Kasi kung negative din kami, and then Talong hihinay si tatay. matatalo siya ng sakit niya po. Tapos Opo. palagi lang po kami nagpe-pray. Tama. Pray, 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 and think positive. Opo. Tapos, ngayon, naandito kayo sa aming programa. Ano yung kahilingan nyo na pwede naming maibigay sa inyo? Yun nga po, yung sa bill din po namin sa hospital. Kasi Nasa magkano ba?
Yung nakuha po namin sa DSWD is 150. Pero yung 150,000. Opo. And then yung tira na lang po namin dito sa bill is 802,000. Malaki pa, no? Medyo malaki din po kasi wala naman po kaming parang pagkukuhanan talaga ng ganung kalaki. Sa normal na buhay po natin, mahirap po talaga hagilap. And syempre, Andre, dahil nakita mo naman yung pagpupursige ng tatay mo, pagpapalaki sa inyo, pagbibigay sa inyo ng mga pangangailangan nyo, ngayon naman na siya yung nangangailangan na andyan kayo bilang Tama anak. po. Tama, okay. So dahil dyan, para sa kahilingan mo yan, nandito ulit si Ma'am LB Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa muli, Ma'am LB. Yes po, magandang hapon muli and magandang hapon kay Kuya. Bilib ako sa Kuya kasi syempre lalaki siya, di ba? Pero talagang siya nag-aasikaso sa tatay niya. O, ilan kayong magkakapatid? Tatlo? Tatlo po. Pangilan ka? Bunso po. Bunso. Yung dalawa? Babae po yun. Babae. So tama, siya talaga yung bunso, siya din yung lalaki. Usually kasi, Ma'am Remy, lagi ko nakikita sa ospital, yung mga umihi ng tulong yung mga babae, di ba? Kasi kumbaga tayo yung mga tatapang, tayo yung malakas ang loob. Tayo talaga yung mga iyakin na pag umarap tayo sa mga hihingan natin ng tulong, iiyak tayo para maawa. Pero ito si Andre, lalaki. Siya talaga yung lalaki. At talagang siya talaga yung nagpupursige para mabayaran yung hospital bill ng tatay niya. Well, Kuya, di ka nagkamali kasi si Kong Saldi po nagbili na din sa atin na yung hospital bill daw po ng tatay mo gawin natin para ma-zero balance. Bibigay ko po sa iyo mamaya yung guarantee letter, babalik tayo ng hospital pag galing dito. Kakausapin natin yung social worker na i-clear na yung bill ninyo. Para hindi na kayo namumroblema. Thank you po, Miss LB, and then kay Senators. Hindi po tayong papasalamat sa akin, kundi lagi po Kay Kong Saldi. Kay Kong Saldi po. Senator na. Saldi ko po. Senator Saldi ko. Sorry po. Malay mo, magdilang angel ka, no? Okay Yes ba po. sa'yo na maging senator si Kong Siyempre Saldi? naman po, sa ganitong natutulungan niya po yung Bicol region, lalo na tayo dito. Siyempre, why not po, di ba? Ayun. So, yun ay testimonya, Miss LB, ng taong natutulungan na talagang anuman yung kakaharapin nilang problema, gagaan yung kanilang pakiramdam dahil meron silang Congressman Saldi na malalapitan. Yes po, yan din po ang lagi kong pinapanalangin na sana lahat ng taong natutulungan natin, ipagdasal natin na sana po ang Ako Bicol patuloy pang lumago at patuloy pa rin pong tumulong sa mga nangangailangan ng tulong. Ano yung nararamdaman mo ngayon, Andre? Siyempre po, malaking pagpapasalamat po namin, lalo na po sa mga programang ganito and then sa mga taong willing din po ng tumulong sa mga nangangailangan na walang hinihinging kapalit po. Nakikinig ngayon si Congressman Saldi ng Ako Bicol. Ano yung gusto mong sabihin sa kanya? Sir, kung wala pa akong masabi talaga kasi nagpapasalamat din po talaga kami sa inyo. Kasi kung hindi naman po sa inyo, hindi naman po namin mababayaran talaga yung ganung bill. So maraming salamat po talaga. Ayun. So maraming salamat din, Andre, dahil hindi kayo nagkamali sa nilapitan, dahil ang Ako Bicol Party List ay talagang laging naandyan para tumulong sa ating mga kababayan. Thank you po. Yun lang po, wag panghinaan ng loob. Palagi lang po mag-pray kasi mas malakas pa rin yung pananalangin natin sa taas kaysa sa manghina po tayo araw-araw. Tama ka dyan, Andre. Kaya yan, sa ginawa mong yan, nasolusyonan ang problema dahil yung pananampalataya kay Lord ay laging naandyan. Okay. Maraming salamat, Miss LB. Yes po, thank you so much. Mabuhay ka. Gusto ko. Ayan. Maraming salamat po sa iyo, Andre. At hiling din namin, panalangin namin na tuluyang gumaling at makarecover na yung tatay mo. Thank you so much po talaga. At syempre, hindi pa nagtatapos dyan ang aming tulong. Tanggapin mo rin itong iba't ibang produkto mula sa Cabarro Coffee, ang gawang Pinoy na pinasarap ang lasa, pinasulit ang halaga. At syempre, 10 kilong bigas mula sa aming programa. Ayan, ano yung masasabi mo, Andre? Thank you so much po sa mga pabaon po. Malaking tulong din po to sa amin, lalo na sa mga sponsors nyo. Thank you so much po. Ayun. So, hindi lang yung kahilingan mo yung nabigyan ng solusyon, pati yung problema mo pambili ng bigas at kape. Tama po. At yan, mga ka-aksyon, mga problema at alalahaning ora mismong binigyang aksyon at tugon ngayong hapon dito sa Tabang Ora mismo. At mga ka-aksyon, abangan mamayang 3:00 ng hapon ang programang Kasangga Mo, Attorney Jill Bongalon. Live na maghahatid ng libreng serbisyong legal
At para sa magnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga At hanggang bukas mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Remy Araneta Mendones, magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na bilang